Hello guys, I'm Ryan J. Galdones. This video, simple video tutorial is about rapid miners. Let's start. Una, input natin ang data. Then, pagkatapos, i-drag natin sa design. Pagka-drag natin, go to operators, set role, then let's connect the data to the set role. Let's edit set role. Click natin ang attribute name, categories of illness, then target role, label, saka then click apply. Pagkatapos, susunod naman ay split data. Drag natin ulit. Then, connect natin ang set role sa split data. Ayan. Make sure na maklik natin to. Ayan. Yung ratio niya. Yung let's click add entry. Kailangan natin ng 70%, then add ulit at 3% para yung may split. Yan. Then okay. Susunod natin ay next is decision tree. Click and drag yung decision tree naman. Then let's go to the operator and search sa apply model. Drag natin. Yan. Split data, connect natin dito sa decision tree. Then, itong decision tree naman, i-apply natin to model. Connect natin dito sa decision tree to apply model. Then, performance. Performance. Ito, pipiliin natin ang performance classification. Drag natin dito. Then, yung apply model, connect natin sa perform. Tapos yung data split, connectin na natin dito sa apply model. Din ang apply model para makita natin ang decision, para yung makita natin yung decision tree. Itong hinahanap natin. Yan. I-click muna natin itong performance input sa dito pala, rest.
ganitong mode. Dun din. And then let's click the run. Let's see kung gumagana nga ang decision tree. That's it. Yun. Thank you for watching. Gumagana nga.